Hi guys, turuan ko kayo kung paano magpalit ng HDD to SSD para bumilis mag-boot ang inyong mga laptop. Tanggalin ang lahat ng screw at dahan-dahan buksan ang back cover ng laptop. Tanggalin ang power USB ribbon at tanggalin ang HDD at palitan natin ng SSD. Ikabit ang frame ng SSD. Ikabit ang SSD connector. Ikabit ang USB power ribbon. Dahan-dahan ibalik ang back cover ng laptop at screw. Ayan na guys, tapos na po. Thanks for watching.